Guys, first of all, bago natin ma-proceed yung step by step to how to convert China Room to Global, una first, meron tayong Mi account. Yan guys, then dapat fully, kumbaga, register yung account nyo. Then, may number. Pero, marami na rin ako nakikitang gumagamit ng number lang. Then, magre-request muna tayo ng unlocking ng bootloader. Gamit ang Mi account natin. Pupunta lang tayo kay My Device. Then, all specs. Next, tap nyo si MIUI version ng maraming times. Yan guys, bali natap ko na siya kaya nakalagay no need na. Ibig sabihin already na siyang naka-open. Next, pupunta tayo kay additional settings. Pagpunta natin kay additional settings, hanapin natin si developer option. Then guys, papasok kay developer option. Yan. Then, yan. Yan, diba nakaganyan siya? Ganyan siya sa una. Yung OEM unlocking, i-on nyo po muna. Yan. Then, enable. And then next, papasok kayo kay Mi Unlock status. Yan. Ngayon guys, dapat hindi wifi ang gagamitin nyo dito. Ngayon, papakita ko lang sa inyo kasi yung SIM card ko is nasa wifi. Then, yung dapat naka-open data kayo, hindi wifi. Then, i-click nyo lang si add account and device. Ngayon, pag-click nyo, may lalabas yan, maglo-loading yan. Then, makikita nyo na successfully request na. Hindi katulad nito na yan ang lumalabas. Tandaan nyo guys, hindi dapat yan. Kasi nga naka-wifi tayo. Naka-wifi. Lalabas lang yun. Pag naka-on kayo ng data, dapat may internet connection yung SIM card nyo, ha. Hindi, kailangan may data kayo. Pag success nun, then mag-wait na lang kayo ng 3 days. Alam ko, this sa phone na to, Redmi 6A. Mag-aantay lang kayo ng 3 days dito. Sa ibang phone, like Redmi Note 8, Poco, is 1 week. Then, tsaka natin babalikan. Pagkatapos nung, kung kailan ako nag-request ngayon, babalik tayo ng ganong oras din or lampas ng ano. Kahit tumampas pa siya ng 4 days, importante, na-request na natin siya para sa unlocking ng bootloader para makapag-convert na tayo ng China to Global. Ang ituturo ko sa inyo ay yung trick para hindi tayo mag-error sa Mi Flash Tool. Bali, hindi tayo gagamit ng Mi Flash Tool. Ituturo ko sa inyo yung trick na pinaka basic at pinaka easing way at safe guys, yun ay tuturo ko sa inyo. Okay, antay na lang tayo ng 3 days para may unlock na natin guys. Okay guys, itutuloy na natin yung unlocking process. Nung una nakapag request na tayo by dito sa settings, nung inon natin yung ano sa developer option. Then guys, sabi nga sa inyo, kailangan internet na gagamitin nyo dito is mobile data para ma-add nyo yung account dito. Dito. Then, ang gagawin natin guys, da-download muna natin kailangan ng file. Then, kailangan ang phone ay naka-passbook mode. Okay guys, start na natin guys. Lalaki natin para makita nyo guys. Kailangan natin ay Mi Flash. Mi Unlock Tools. Yan. Mi Unlock Tools. Then, copy natin to. Link na to. Then, download natin yung Mi Unlock Tools. Yan. Nakalagay dito guys. Makikita nyo. Pag na-download na natin sa PC, dapat ang isa-sign in natin kung ano yung nakalagay dito sa phone na ginamit nating account, yun din yung isa-sign in natin dito. Then, shutdown. Punta tayo kay passport mode. Then, connect sa PC. Now, using USB cable,
and click lock. Okay guys, wait lang natin matapos yung binadownload natin, then extract at maglalagay na tayo. Wait lang natin matapos guys. Okay guys, itina-download natin, then extract natin. Dito na natin extract. Okay, hanapin natin yung Mi Unlock. Ito, Mi Flash Unlock. Sa mga wala pang USB driver, install nyo muna ito para ma-detect ng PC unit nyo. Pero kung meron na kayo katulad ko, direct copy na lang ito. Then, agree. Then, sign in. Sign in natin. Okay guys, wait lang ha. Okay guys, nailagin ko na guys. Kailangan lang natin is USB cable. Okay, plug muna natin guys. Then yan. Yung si unit is papatay natin or restart natin. Kung i-reboot lang natin, yan guys, power off na lang. Guys, then hold power button and down volume, long press. Okay guys, pag pumasok na si passboot, insert natin si USB cable para ma-detect. Mapakita ko sa inyo guys. Okay guys, kita nyo guys, detected na siya guys. Then ang ipipress na lang natin, nakalagay naman dito guys, magagamitin yung phone, dapat na i-backup nyo muna yung mga file, videos and photos, dahil unlock will erase user data. Unlock na natin guys. Then para may continue natin yung unlock, yan, makikita nyo, magwa-warning ulit siya. Unlock. Unlock anyway. Then may isa pa sa guys. Isa pa. Okay. Yan guys. 1 to 100%. Pag nag 100% na to, ibig sabihin, okay na siya. Yan guys. Kita nyo guys. Nag-reboot. Unlock successful. Then, reboot phone. Ngayon guys, nakikita nyo, nag-reboot siya. Then, nakita nyo unlock sa ibaba. Ibig sabihin, unlock na yung bootloader niya. Wait natin mag-open guys.
Napakadali na mag-unlock ng bootloader. Yun nga guys, una, request muna tayo. Tapos, ilagay natin yung account natin ng ad account. Then, wait tayo. Sa mga ganito regular na unit na ganito, alam ko, I think, one day kaya to eh. Or three days. Yung sa ibang unit naman, like Poco, one week. Redmi Note 8, Redmi Note 8 Pro. Kasi yung mga ibang matataas, one week yun. Ito, mababa lang to. Mabilis na ito ma-unlock. Kira nyo guys? Accessible guys. Medyo nilinis ko muna pati yung mesa para medyo maliwala sa ginagawa natin vlog. Wait lang natin. Then guys, yan, pagka-connect natin sa wifi, enter password, ginamit natin yung account, then active. Yan guys, para makapasok tayo sa home. Then, pasok tayo setting. Tingnan natin guys. Sa labas, makikita nyo pag restart. Totally, unlock mo siya. Nandito, verify din natin. Ayan, nakabend pa rin account ko. Ayan, hindi natin makikita kasi na-reset na siya. Balik tayo kay my device. All specs. Then, tap natin si MIUI version. Then, okay na, back na tayo. Additional settings. Developer option. Then, and guys, unlock na bootloader. Then, proceed naman na tayo dun sa process naman ng China to Global. Dahil na-unlock na natin. Ito yung isa sa step natin bago tayo makapag-proceed na dun. Okay guys, next process na tayo guys. Yun na nga guys, natapos na natin yung laking ng bootloader. Ngayon, nag-proceed na tayo dun sa last natin na step. Okay guys, papakita ko sa inyo kung ano yung mga kailangan natin file. Baba muna natin ito guys. Connect muna tayo sa internet.
tayo sa mga browser natin, guys. Ito, guys. Yung unit na to, guys, is Redmi 6A. Kaya ang search ko sa Google is Redmi 6A Global Recovery Room. Ito, guys, yung lumabas. Then, kiklik natin siya, guys. Wait natin. And guys, papapansin nyo, guys, ayan, kung anong model yung kailangan nyo, yun lang ang hanapin nyo. Kunyari, Redmi Note 5 Global Recovery Room. Ang kailangan lang natin is Recovery Room, kasi ang ginagamit ng iba sa Mi Flash tool is Passbook Room. Ngayon, hindi kasi safe ngayon ang Mi Flash dahil maraming error, lalo na yung mga unit na kailangan ng Mi ID. Ito, guys, papakita ko sa inyo. Ito yung ginagamit nila sa Mi Flash tool, itong Passbook Room. Pero ang gagamitin natin is yan, Global Stable Recovery Room. And ito, download niya. Pero guys, di ko na yung i-download din kasi na-download ko na yun. Then, ito tayo sa next. Isa natin kailangan, TWRP. Guys, lagi nyo tatandaan, guys, itong kailangan natin. TWRP din, kung ano yung model na kailangan nyo. Ako kasi kailangan ko, Redmi 6A. O kahit ano, Redmi 6. Kung anong model yung ginagamit nyo na eco-global nyo. Then, after ma-search ko, guys, itong lumabas na link. Click ko. Dito lagi ako makuha ng TWRP sa team Win. Then, baba kayo. Yung papapansin kayo, dito sa mirror link na to, sa primary, dito ako lagi kumukuha. Click nyo lang siya, okay. Then, fix nyo lang yan. Then, dito kayo lagi sa latest. Pag-click nyo na latest, papansin nyo, naka-highlight niya siyang, siya yung pinakamalaki dito. Baka kasi mapansin nyo, meron din dito na IMG file, meron din dito. Ito lagi yung kukunin nyo. Yan, guys. Yan, hindi ko na kayo da-download yan. Click nyo na lang para ma-download, para pumasok. And, ito na siya, guys. Yung dalawa. Ito yung recovery room. Then, ito yung TWRP. Then, guys, punta na tayo dito. Unang-una, guys, huwag nyo kakalimutan mag-install ng manual ADB. Copy nyo, guys. Kasi ito yung magiging way of command natin para may install si TWRP. Then, reboot tayo. Ayan. Reboot. Then, long press. Hold down volume and power button para makapasok sa fastboot mode. Ayan, guys. Then, connect USB cable. Okay, guys, nakapasok na. Then, ganto muna natin, guys, para makikita nyo yung mga kita-type ko, kumakuman ko. Pagpasensya nyo na, nagbibideo tayo, medyo mahirapan ako mag-type. Ang una natin kita-type, guys, para ma-detect siya, is Passbook Devices. Passbook Devices. Then, Enter. Once na ma-detect, guys, makikita nyo to. Number. Device number. And then, yan, naka-passbook. The next, Passbook Flash Space Passbook Space Flash Space Recovery Recovery Space. I-drag natin yung file na TWRP. Papasok dito CMD o sa Minibal ADB. Yan, guys, papansin nyo yung user folder kung saan siya nakalocated. Then, enter para pumasok yung command para ma-install yung TWRP. Then, guys, nakita nyo, guys, finish, pumasok na siya.
ang gagawin natin guys, para makapunta tayo doon, hindi na natin siya i-direct ng command na pass boot boot then drag, kasi ma-error yun guys. Ang gagawin na natin is long press power button then up volume sabay hanggang sa mamatay, then pag boot up niya, first boot up niya, bilang kayo ng 1, 2, 3 and then release power button, long press lang. One, two, three. Release. Naka-hold pa rin ako sa volume para makadiretso siya sa TWRP. And guys. Kung magkaroon kayo dito guys ng ano, ng error or hindi nyo matouch, talagang yan, on-off nyo lang. On-off. Then on. Yan. Then swipe nyo na. Then swipe nyo na. Bago ang lahat, i-reset muna natin. Click wipe. Data. Yes. Then, reset. Back. Back. Swipe to factory reset. Then, back. Home. Punta kayo sa reboot. Click nyo yung recovery. Then same process, up, on, then touch nyo na, swipe nyo na, swipe nyo ulit, then ilalagay na natin yung file, itong isang file na to, ito, ayan, dapat nakakunik lang yung USB nyo sa laptop or sa PC na ginagamit nyo, then baba muna natin. Papapansin nyo guys, copy muna ito, copy, then punta kayo sa ano, mapapansin nyo yung storage ng Redmi 6A na didetect niya kahit naka TWRP siya o modded na custom recovery. Then open natin, makikita nyo internal storage, then paste nyo dito yung file. And wait natin matapos. May isa pang way para makapag hindi na natin direct na i-copy ng ganyan. Kung meron kayong memory card, ayun, ilagay nyo na. Dapat nandun na rin yung recovery room. Or kaya meron kayong OTG. Kung hindi naman nadidetect yung OTG, i-reset nyo, then reboot recovery ulit para ma-detect siya, kasi minsan hindi na detect. Pero mas pinamadali ito na lang kung wala kayong gagamitin USB OTG or SD card, direct nyo na lang copy nyo using ano, this ano trick. Then wait natin, ngayon guys makikita nyo nakapasok na siya. Then para sure, refresh natin, then check natin si phone kung nandun na nga ba. Okay, swipe, install, i-install na natin yung global room, then makikita nyo guys, ito na siya, pumasok na siya. Ito nga yung guys yung pwede nyo pagpilian, pwedeng OTG, pwedeng micro USB, eh micro SD card kung meron kayo. Yan, then tap nyo lang siya yung file, then swipe to confirm. Then, ayun na guys. Wait na natin siyang matapos mag-loading. Pagkatapos ng loading niya, then, swipe natin factory reset. Or, pwede naman wipe cache lang. Then, yun na, reboot na natin. Reboot to system.
need lang natin dito guys ng manong pasensya kasi minsan mahaba ilang minutes pero mabilis lang yan. Magtatagal lang talaga tayo dito pag reboot na natin dahil totally na-reset na siya. Wait lang natin. Sa inyo guys, napansin ko dati na may nag-comment sa akin, dinelete niya rin kahit ang Windows na to, yung watermark na yan hindi daw activated. Para sa akin napakadali tagalin yan. Ngayon hindi ko lang siya naggawa dahil kare-reset ko ng, pansin nyo guys, wala ganong naka-install dahil naggumawa ako ng bootable Mac OS. Then yun, may naging error na format. Eh, hindi ko naman naginalaw kasi uunahin ko muna talaga itong pinangako ko sa inyo. Wait natin. Natapos na guys. Then guys, wipe catchy and dalpit. Then reboot system. Swipe to install TWRP app. Yung TWRP. Then, wait na natin siya ng matagal. Ito na guys yung sinasabi ko sa inyo. Dito, para hindi kayo mag-stuck sa napakatagal na loading, may trick tayo ditong gagawin. Ituturo ko sa inyo. Then, sandal muna natin. Wait tayo ng mga ilang seconds bago natin gawin yun. Oo nga pala guys, para hindi kayo makalimot dito sa command na to, lalagay ko to sa baba ng ating video. Check nyo na lang guys. Ang trick dito guys nga pala, oo, yung halimbawa natapos nyo na after reboot nyo ng system, ngayon nag-stuck kayo sa napakatagal na loading, ang ano dito siguro mga 3 minutes or 4 minutes na katagal na, ang gagawin nyo long press nyo lang yung power button, then pagka long press nyo ng power button mag-restart sya. Ngayon pag restart nya, mas bibilis yung pasok nya sa home. Mapapansin nyo guys, bibilis siya. Yun ang trick niya para hindi kayo mag-stack ng matagal. Tuloy po niya guys. Nandang trick, papakita ko na sa inyo. Yan, long press, power button. Okay, mag-alala guys. Safe ito. Then, yan. Nag-restart na siya, then wait niya lang. Wait
Huwag kayong mag-alala guys, kasi nga si TWRP tsaka unlock naman ang bootloader nyo, yan yung pinaka-safe way ng pag-i-installing or flashing sa isang unit. Kasi once na may TWRP ka, kaya mo, pwede mong gawin kung ano, pwede ka mag-downgrade din, upgrade, walang problema dyan guys. Basta importante yan guys, pwede nyo nakapasok na. Sa importante, wala kayo nakalagi ng main account. Then, next. Pansin nyo guys, nag-loading na yung Google. Next. And next. Pansin nyo guys, pag hindi nyo na ni-next, kung ayaw siya mag-next, halimbawa yan, hindi ayaw mag-next, insertan nyo siya ng SIM card. Lagyan nyo ng SIM card na may internet connection. Wait guys, kukuha ako. Yes. Okay guys, hindi na pala guys. Okay na. Okay na. Skip. Next. Ay. Check nyo muna. Then, next. Then, more. Napansin nyo guys. Waiting lang natin. Yan. Then, skip ulit natin. Next. Then, choice kung anong teams ang gusto. Complete setup. And guys, what happens in you guys? And guys, global room na siya guys. Pansin you guys, may Google Play Store na siya. Google search. Voice. Then, kompleto na siya ng mga Google Apps. Then, YouTube. Pansin naman natin, punta naman natin yung settings niya. Napapansin nyo guys, updated na siya. Kasi ang kinuha kong update pa, pwede rin naman downgrade. Nasa inyo naman yung guys, kasi si TWRP, kaya niyang mag-downgrade and upgrade. And guys, nakalagay global, MIUI global stable. Okay guys, sana nag-enjoy po kayo sa video yung ginawa kong ito. Then huwag nyong kakalimutan mag subscribe, like and comment. Kung natuwa kayo guys o kung may gusto kayo pagawang video, huwag kayo mahiya na i-comment lang. Malay nyo guys, isa yung sa mga magustuhan kong content. Okay guys, maraming salamat po. Thank you.